Hello. Good morning to the Philippines. Good morning all. Nangaon ta. Kaon si Inday o shawarma. Shawarma. Shawarma ug tubig. Panihapon. Grabe. Natulog na akong mga dunakis sa Pilipinas. Akong dunakis o banakis. Natulog na. Kaya pagkaon ako, +2 na. Ang sulod na iya kay manok. Chicken. Oo, chicken. Isda. Potato. Potato chips. Shawarma. May gitawag nila shawarma. Ang lakaw dahil mi. Ang lakaw mi karon. Ito mi sa Abha. Gikan mi mga alas 3 sa udto dahil mi uli kon meron alas 2 sa kalawon. Yum, lamig guys, guys. Lamig kayo. Kuwang siya og salt.
Nanguli mi kay nagtura nagdas. Nagsuka ko sa sakyanan. Inga no bugnaw kaayo niya wala ka ako'y kaon. Kaon ako dire dito nag-inom na kog tea. Ang kaon ko og kanang kubos mala. Ug kuang malgog mala. Pawi tagkaon sa nas balay. Ligna mo lang kaoy kay pagkaon. Ano? Kaya mo guys, mahal tayo ng Panginoon. Kasi sa lahat ng pagsubok, siyang gumagawa ng paraan para tayo ay makatayo. Tayo magalinlangan lumapit sa Kanya, na buong puso at kaluluwa. Kasi sa Kanya lang po tayo makaano ng katibayan ng loob. Ang tao, magtiwala sa tao, buong buo kasi hindi natin alam. Ang tao ay makasalanan. Like me, I'm here in SA to work, and then my family in the Philippines. May mga anak kong 3. Okay, I know na ibigay ko yung financial na ano nila, yung pang load every month, yung bigas, ang sako, yung ganun na mga aspeto. May bahay, okay, may bahay na matitirahan na hindi naman masyadong pangit, ganun. Pero hindi natin alam ang galaw ng mga hindi natin alam lahat. Ang nakaalam ay ang Diyos lang. Sa Kanya tayo magtitiwala sa anong bagay. Trust in God in everything. So, kain mo na ako, tapusin mo na to. Kalog talaga si Inday. Kalog si Inday pero mapagmahal. At saka, totoong tao. Ayaw ko yung taong plastic. Kasi, by the way, in the end, talo pa rin ang taong pagkunwari. Dapat totoo ka sa sarili mo. Dapat, kung anong mayroon, yun. Kung mahal mo, mahalin mo. Totoo. Kung gusto mo, yun lang. Kaya tayo. Ito nga ako. Naglulong ganito. Isa pa. May isa pa ako dito. Isa pa. Ito. Kawawa sila. Nagkape pa ako. Kaya, ako yan. Ano masasabi ko? Kung may gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. That's good. Thanks God for the blessings. Hindi ako kakalakas mo ng tubig. Kaya nasusuka ako. Maraming salamat sa Panginoon at sa ating lahat. Maraming babay po. Salamat sa inyo.